save song, Starmaker to gadget. Paano nga ba isi-save natin yung mga video natin na ginawa sa Starmaker sa ating gallery? So, just watch this, guys. Punta tayo sa Starmaker application. Click natin Starmaker. Ayan yung mga videos ko. Para ba natin yung i-download yung mga video na yan? Try natin to. Go the distance. Click lang natin yung arrow na to. Share, copy link. Kakopy natin siya. Then, punta tayo sa Google browser. Then, hanapin natin yung Starmaker. Type natin starmakerdownloader.com. Ayan. Then, i-paste natin siya dito. Then, pagka-paste, tanggalin natin yung yan, tanggalin natin hanggang sa may number lang. Then, submit. Ayan na yung video na i-download natin. Then, click nyo yung bilog na tatlong bar dito. Then, click download. Then, download. Wait lang natin ma-download siya. Ayan, nagda-download na siya. Yan, downloaded na yan. Guys, ganun lang kadali mag-download sa Starmaker. Napakadali lang. Tingnan natin siya sa gallery kung nandito na siya. Ayun na siya, guys. Oh. Download. Ayun yan, guys. Ayun na siya. Play na lang natin. Ayun, download na siya. Ang bilis lang na-download, diba?